17 illegal na baril naman na recover sa isang linggong operasyon ng otoridad sa Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Na-recover sa iba't ibang bahagi ng Ilocos Region ang kabuuang 17 baril mula sa 5 magkakahiwalay na operasyon ng Police Regional Office 1 bilang bahagi ng patuloy na kampanya laban sa pagkalat ng iligal na armas. Kasabay ng naturang operasyon na isinagawa mula February 15 hanggang 21, 2026, na-aresto rin ng 8 individual kaugnay ng iligal na armas. 5 sa mga baril ang nakumpiska sa mga operasyon ng pulisya, 10 ang voluntaryong isinuko ng mga may-ari, habang 2 naman ang idiniposito para sa safekeeping. Agad na sinampahan ng kaukulang kaso ang mga naaresto dahil sa paglabag sa Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Binigyang diin ng tanggapan na mahalagang hakbang ang pagsasawata ng mga loose firearms upang maiwasan ang karahasan at mapanatili ang kaayusan at seguridad sa mga komunidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.